بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقولوا أموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره Shaitan Rajim Kukubli ako sa Allah Mula sa silumpa na satanas Bismillahirrahmanirrahim Sa ngalan ni Allah Ang pinakamabagin Ang pinakamaawain Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salatu wa ala Sayyidina Wa Nabina Muhammad Wa ala alihi taybina Tahirin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamu alaykum sa wa barakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa awa ng Allah, nandito naman po tayo sa ating pagtatalakay sa mga aralin tungkol sa mga batas ng Islam. At uh, sa nakalipas na panayam, ating sinimulan ang pagtatalakay tungkol sa pangako. At ngayon, bilang na pagpatuloy sa iyong napaksa, sa itong pangako, ating tatalakayin yung mga karagdagan pa na mga alituntunin tungkol sa pangako o yung sa ibang salita na tinatawag na nadr. Ganito yan mga kapatid ang uh, alituntunin. Kung nangako na magbigay ng limos o sadaka sa isang tiyak na dukha o yung mahirap, hindi maari na magbigay siya doon sa ibang dukha, at kung mamatay ang dukhang iyon alin sunod sa kinakailangan na pag-iingat kailangan na magbigay siya ng sadaka o limos sa kanyang tagapagmana sa itong alituntunin tungkol sa pangako kung titingnan natin mga kapatid dapat talaga nating malaman na kung ang tao nangako siya na magbigay ng sadaka o yung limos doon sa isang dukha kasi nabigyan niya ang katiyakan na itong dukha ang o yung mahirap na tao ang kanyang bigyan, nakapangako siya. Ngunit, hindi maari na magbigay siya ng yung pangako na ibigay niya na sadaka o limos sa ibang dukha. Dapat yung dukha o yung mahirap na tao na kanyang pinangakuhan na magbigay siya, ay doon talaga siya magbigay. Ngunit, kung yung tao o yung dukha na kanyang uh, ipinangakuhan na bigyan ng sadaka ay namatay. Sa ganito na kalagayan mga kapatid, sinabi dito na yung alinsunod sa kinakailangan na pag-iingat ay dapat na bigyan ng sadaka ulimus ang kanyang tagapagmana. Yun ang ibig sabihin sa itong alituntunin na ating binanggit. Ngayon, pupunta tayo sa karagdagan pa na alituntunin o masala. Ganito yan. Kung nangako na pupunta siya upang magdalaw sa libingan sa mga imam sumasakanya ng kapayapaan, kung pupunta upang dumalaw sa ibang libingan ng imam, iyon ay hindi sapat. At kung walang kakayahan na dumalaw sa iyon na imam, dahil sa paumanhin, walang kinakailangan na gawin para sa kanya. Anong ibig sabihin si itong alituntunin? Yung isang tao ay nangako na dadalaw siya sa isa sa libingan ng mga imam. Sumasakanya kanya nawa ang kapayapaan. Ngunit, ang ginawa niya ay yung natupad man ng kanyang pangako, yung kanyang yung pangarap, ang kanyang ginawa ay pumunta siya, dumalaw siya sa ibang imam. Hindi yung imam na kanyang Uh, sinabi noon na dadalaw siya kung yung kanyang pangarap ay maikasatuparan. Ibang imam ang kanyang uh, dadalawin. Sa ganito na kalagayan mga kapatid, hindi sapat. Hindi sapat na yung ibang imam ang kanyang dadalawin. Dapat yung imam na Kanyang ipanangako na doon siya dumalaw ay kanyang dalawin. Ngunit mayroong karagdagan punto. Ngunit yung taong iyon na nangako ay mayroong problema. Wala siyang kakayahan. Ang ibig sabihin mayroong siyang paumanhin, mayroong siyang excuse kasi wala siyang kakayahan sa ganito na kalagayan mga kapatid, kasi mayroon siyang paumanhin, ay walang, uh, walang problema. Wala siyang ibang gawain na iba. Kasi nakapagdalaw uh, siya, nakapagdiyarat siya sa ibang imam na kung saan hindi niya ipangako at dahil sa kanyang uh, yung paumanhin na wala siyang kakayahan, ay maari na yun na wala siyang problema na wala siyang ibang gawain. 'Yun ang ibig sabihin sa itong uh, alituntunin na ating binanggit. Yeah. tayo sa karadagan pa na may kaugnay sa pangako. Ganito yan ang sinabi. Kung nangako ng bagay para sa dambana o yung haram sa isa sa mga imam o mga anak ng imam, kailangan na ipaabot yun doon sa mga panustos ng dambana. Katulad ng alpumbra, kurtina at ilaw. Mga kapatid, ay yung isang tao ay nangako na kung maikasatuparan ang kanyang ipinapangarap, kaya nangako siya, sabi niya, na mayroong mga bagay na Uh, ibigay niya sa haram o yung sa ating salita, dambana o libingan ng imam. Isa sa mga imam o imam o anak sa mga imam. Mayroon siyang ibigay na panustos. At sa ganitong kalagayan, ay dapat na yung pangako na ibigay na bagay na panustos, katulad ng alpumbra, o yung carpet, o yung kortina, o kaya yung para sa ilaw. Kailangan mga kapatid na kasi nakapangako siya ay dapat ibigay doon sa uh, dambana o sa libingan ng imam. O kaya sa anak ng imam. Sumasakanya nawa ang kapayapaan. Yun ang uh, kapalimanagan alituntunin na ating binanggit pa lamang. Ngayon, pupunta tayo sa isa pa na alituntunin na may kaugnay sa panganako. At ganito yung uh, alituntunin mga kapatid. Kung nangako ng bagay para sa imam o anak ng imam, kung naghangad ng natitiyak na panustos, kailangan na ipaabot ang iyon na panustos. At kung hindi naghangad ng natitiyak na gagastusin, kinakailangan na magbigay doon sa mga uh, dukha at mga dumadalaw o kaya sa masjid at magpatayo katulad sa iyon. At ang handog ayang nanggadimpala sa iyon ay doon sa imam. Sumasakanya nawa ang kapayapaan. Sa itong alituntunin na ating binanggit, kung ating titinan ay ganito. Mga kapatid, sinabi dito na kung mayroon mang nangako tayo at natupad yung pangako at pagkatapos magbigay tayo ng bagay doon sa yung dambana o libingan ng imam o yung sa supling ng imam. Kung sabi natin uh, yung natitiyak na hangarin na dapat talaga ipaabot doon sa uh, dambana o sa haram o ng imam o kaya sa anak ng imam kung pangako natin ay natitiyak na hangarin. Ngunit, ikalawang punto, kung ating pangako ay hindi natitiyak, kung hindi pangkalahatan, walang inilagay, na natitiyak yung pangako natin. Sa ganito na kalagayan, sinabi dito, kinakailangan na ibigay doon sa mga dukha o yung mga mahirap o kaya yung ibigay doon sa mga dumadalaw, yung mga zairin, yung mga dumadalaw sa sa yung libingan ng mga imam. O kaya sabi dito na yung magpatayo ng masjid o sa mga katulad na inyo na gawain. At yung handog ng, ng gantimpala ay para sa imam. Sumasakanya na wang kapayapaan. Ganun yung uh, kumagbigay doon sa kasi ang ang hangarin ay malawak man siya yung uh, malawak, hindi nakatiyak, kaya sinabi dito na maaring o kinakailangan na ibigay doon sa mga duka, yung mga hirap, o ibigay doon sa mga dumadalaw, mga jairin, o kaya yung pagpatayo ng masjid. At katulad sa iyon, at pagkatapos, yung handog ng gantimpala ay yung niyat ay para doon sa imam. sumasakanya nawa ang kapayapaan. Yun ang kapalimanagan sa itong alituntunin na ating binanggit. Ngayon, pupunta tayo sa isang paksa na may kaugnay pa rin sa itong pangako. Mga kapatid, kung mangako tayo sa Panginoon, itong pagpangako natin ay hindi biro kaya nga mga kapatid yung mga tao na sumalungat o hindi tumupad sa kanilang pangako ay mayroon siyang multa o parusa ano ang kanilang multa o parusa sa mga taong sumalungat o hindi tumupad sa kanilang pangako una una mga kapatid na multa o parusa ay yung pagpalaya ng isang alipin. Ngunit mga kapatid ngayong panahon, wala naman tayong alipin. Pupunta tayo sa isang uh, pagpipilian yung pagpapakain. Magpapakain tayo ng anim na put o 60 na mahirap na mga tao ating papakainin. 'Yun ang isa sa mga multa o parusa sa mga taong sumalungat sa pangako. At uh, kung hindi man tayo kasi yung multa mga kapatid kung hindi tayo makapag uh, palaya ng alipin at pagkatapos hindi tayo yung makapakain ng anim na put na mga mahirap na tao pupunta tayo sa ibang pagpipilian. Kailangan na magpuasa o mag-ayuno ng dalawang buwan. Sa itong dalawang buwan mga kapatid na pag-aayuno bilang uh, kapara o yung multa kaparusahan sa pagsalungat sa pangako ay ganito na yung dalawang buwan sa unang buwan ay dapat yung sunod-sunod Sequence na yung pagpupuasa o yung pag-aayuno ng 31 isang araw ay dapat na sunod-sunod na pag-aayuno. Walang putol. At sa ikalawang buwan ay maari ng yung alternate. Pwedeng putol-putol yung pag-aayuno at walang problema. Yun ang uh, binanggit natin na kapara o yung multa o parusa sa mga taong sumalungat sa pangako, sumalungat sa tinatawag natin na nadr. Yun mga kapatid, dapat nating malaman yun. Kasi itong pagpangako sa Allah ay hindi biro. Kaya nga dapat nating malaman kung mangako tayo sa Panginoon at yung ating pangako na yung na, na ikasatuparan ng ating pangako at dapat natin gawain, gawin ang ating pangako kasi kung hindi, ay mayroong multa o kaparusahan. Mga kapatid, uh, wala naman tayong panahon at sana inyong uh, naunawaan ang ating pagtatalakay tungkol sa pangako. At magsabi na lang inyong tagapaglingkod, Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh. Sumasa so, nawa ang kapayapaan, kahabagin. اتبعين يعني الله سبحانه وتعالى اللهم صلى الله محمد وآل محمد قاضي الحاجات رب العباد رافع الدرجات حب مدادي كاشف الكربات طهر فؤادي غافر الذلل